Ayun mga ko-blocks, naglalaba tayo ngayon. While naglalaba ako mga ko-blocks, gata tayo ng giluping. Miss na miss ko na to. Hinaan natin ang apoy. Sobrang lakas ng apoy mga ko-blocks. At lalagyan natin yan mamaya ng ko-blocks ng mga panangkat natin na pizza, yung gulay natin. So, ko-blocks. Ay, nilagay ko na pala sa ilalim yung pizza yung mga ko-blocks. So, sarap nito. Gatang gilupin mga ko-blocks. Namiss ko to, sobrang namiss ko to. Namiss ko pa kaysa aso ko, mga ko-blocks. Yummy! So, ilagay na natin mga ko-blocks yung kakanggata, mga ko-blocks. Kasi kanina, inilagay ko lang yung pangalawang tiga, mga ko-blocks. So now, ilalagay na natin yung pure na gata, mga ko-blocks. There we go! So mga ko-blocks, kung hindi ka pa nakapagpapalo, don't forget to follow my page and YouTube channel. Subscribe, Edmar TV.